split aircon, hard starting yung compressor. So kinabitan lang natin ng starter power pack or starter kit. So ito yung tutulong pag-start ng compressor, lalo na pag hirap na yung compressor makapag-start. So yung connection niya, lagay lang natin sa running starting terminal. So yan, kapag start na siya, so ito yung technique para ma-prolong pa natin ng konti yung lifetime ng compressor. So ito yung connection niya. Ito yung technique para sa mga single phase na hard starting compressor. Okay?